Isa pong pinagpalang Saturday morning, mga katots at mga ka-quarantine. Ngayon pong Sabado ng umaga, ang ating magiging simpleng tanong ay, alam ba natin kung alin ang mas mahalaga? No? O naalala pa ba natin ang alin ang mas mahalaga? Bakit po? Yan. Katuloy din po ito nung kahapong gospel eh. Ating pong gospel ngayon, hinango kay San Lucas, Kabanata 6, mga talata 1 hanggang 5. Ay pagpapatuloy nung kahapon. Kung kahapon sabi natin, bago o luma, ngayon naman, ano nga ba ang mas mahalaga? Alin ba ang mas mahalaga? Kasi ito po ay patungkol doon sa gusto laging pagbalikan ni Lord. Remember yung ating reflection kahapon, yung sinabi kong renewal. Kaya renewal, hindi dahil nagdadala ng bago, kundi pinagpapasa ngayon yung dati pa, inaalala. Kaya po tayo, halimbawa, anibersaryo, nagre-renew kayo ng vows, no? Anniversary. Ano bang ginagawa nyo? Hindi naman kayo nagbibigay ng bagong pangako. Pinagpapanibago ninyo ang pangako nung una. Ito maganda ngayon, sapagkat pinapaalala din sa atin ni Lord na minsan kasi sa karanasan nating mga tao, ang daming bagay na simpleng-simple lang sa simula, but it got complicated in such a way na limutan yung higit na mahalaga at nalamangan na noong mga napapadagdag na komplikasyon ng buhay. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Minsan po, yung pag-aasawa. Napakasimple naman minsan ng katotohanan ng pag-aasawa. Mahal mong isa't isa. Handa kayo magsakripisyo para sa isa't isa. Hirap at ginhawa. Ganun kasimple. Yung araw ng kasal nyo, pinaalala na yun. Kaso nyo, eventually, habang tumatagal, pag hindi natin nagagawa yung mag-renew, ay ang nabalik lagi sa atin minsan, hindi na yung pinakaunang araw. Yung dahilan ng pagpapakasal, kundi yung tawag nga nila complications of marriage. Minsan na yung, ang iniisip mo na lang, saan kukuha ng makakain, ano ang ating trabaho, paano itong pag-aaral. Nalilimutan ko alin muna yung unang dahilan kung ba't mo ginagawa ang lahat. Ay kaya ko sinasabi to kasi ang gospel ngayon, ganun din. Naglalakad ng mga alagad, nagutom lang siguro, nakakita ng mga bunga ng wheat. Hindi ko alam, ang wheat parang ano din, bigas, kaya lang maliliit. Yung pala pwede nang kainin, kinukuha nila, kinikis-kis, tapos siguro panguya-nguya, parang nakain ng butong pakwa siguro. Ay, yun para doon sa mga pariseyo, interpretasyon na nila noon, araw ng Sabado ay pagtatrabaho na. Ay muli, ang ganda nung paalala ni Lord dito, na sinabi niya doon sa huling bahagi ay, ang anak ng tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Na pag tiningnan ninyo yung version, kay San Mateo at kay San Marcos, ang sabi naman doon ay, ang araw ng Sabado ay para sa tao. Hindi ang tao para sa Sabado, sa araw ng Sabado. No? Para kumbaga sa kanya, ba't nga ba nilikha yung batas? Kundi para bigyan diin lamang sa tao ang halaga ng pagbibigay puri sa Diyos. At siguro kaya nagkaganto na dahil nagkaroon na ng komplikasyon ng interpretasyon ng mga tao. Ay minsan ganun nangyayari sa buhay natin. Kaya alam niyo, napakahalaga talaga nung nagbabalik tanaw, tingin, kung alin nga bang mas mahalaga. Ito, napakaganda sa simbahan. Yung Code of Canon Law, ang dami hong batas noon, sus ko po. Ang kapal ho ng libro ng Code of Canon Law, pinag-aaralan namin, dapat yun yung batas na nagpapatakbo sa buhay ng simbahan. Pero alam niyo, yung pinakamaganda doon sa Code of Canon Law, yung pinakahuling batas. Ano sinasabi doon? Ang pinakamataas o pinakamahalagang batas ng simbahan ay ang kaligtasan ng mga kaluluwa. Okay? Ang ganda no? Kasi yun ang nagpapaalala na kung kaya mo lang gagawin to para sa kaligtasan ng kaluluwa. So anumang adjustment, anumang ano nang dapat gawin ng simbahan ay dahil ang iniisip niya ang kaligtasan ng mga kaluluwa. Ganun din ho simbahan eh. Tayo sa ating pananampalataya, minsan sa sobrang dami na nating nakasanayan, nakakuanan, ang bilis nating humusga sa kapwa, minsan ay hindi na tuloy natin magligyan ng lugar yung unang mga paalala ng Diyos. Ano yun? Dalawa ang pinakamahalagang batas. Batas ng pagmamahal. Mahalin mo ang Diyos na higit sa lahat. Mahalin mo kapwa ng iyong sarili. Yung mga paalala sa atin ni Lord, ano mahahalaga? Ang isa ay magpatawad sa kapwa. Ilang beses ay kung kailan ka, hanggang kailan kailangan. Ay minsan, yung ating mga nakagawian ang napigil. Nagiging hadlang, katulad ng mga pariseyo minsan, no? Minsan yung sisimba, may taong dumating, hindi naman natin lamang kwento, sige na, nagsimba naka-short, kaagad-agad tayo, ano ba naman taong ito? Nawala na tayo doon sa misa. Dahil atin nang nahusgahan, mga kapatid, huwag natin hayaan na tayo, ang mahalagay naroon sa simbahan, siguro may dahilan, o hindi natin nakitang lumuhod habang sa oras ng pagluhod, huwag agad din yung huhusgahan. Kung mali talaga ang ginagawa, paalalahanan, pero huwag itutulak palabas. Pagkat, kaya tayo nasa simbahan, tandaan nyo yung pinakamahalaga.
ay upang tayong lahat ay magkaroon ng pagkakataong makasama ang Diyos. Hindi ang hadlangan ang kahit sino patungo sa Diyos. Kita nyo? Ay kung pagbabalikan natin ang higit na mahalaga, alam ko ho, ang daming bagay magiging maayos sa buhay natin. Buhay pamilya, alin ang mas mahalaga? Balikan nyo. Buhay pare, buhay namin mga obispo. Baka mamaya sobrang dami ko ng pinagkakaabalahan na hindi mahalaga masyado. Nalilimutan ko kung alin yung mas mahalaga sa aking buhay na ako'y lingkod ng tao. Ako'y pastol. Pag yun ang napabayaan ko pa, yung mahihirap lalo tigitan mga aba, sala na. So tayo po, tingnan po natin. Ano po, mga kapatid, Ganda niyan. Kasi ibinabalik tayo ni Lord sa higit na mahalaga. So balik tayo sa pagbati at napakarami ng pagbati natin ngayong umaga. Sige po, dalawang papiro, tawag dyan, prompter na ito. Unahin po natin, siyempre, members ng ating apostolado ng panalangin, sina Sister Rosita Magkamit, happy birthday, at Purification Murillo, at Nilda Regis. Happy birthday po sa inyong lahat and blessings. Ngayon na rin pagbati natin ng happy birthday kina Kuya Gilbert Malelang, kay Ate Madel Josenia, ate daw, sabi naman niya. Nanay po kasi ng isa nating seminarista. Kay Ate Renz Libello, meron dyan Vicky naman, ang ating mga shawarma dyan. Pero happy birthday, Ate Renz, kahit malayo ka, we remember you in our prayers. Ngayon na rin kay Bukal Jojo Leba, hindi ho Rebilla, kundi Leba. Ngayon na rin po, pagbati natin ng happy birthday sa akin dating kasama seminar, si Noel Alanas, kina Cesar Aurelia Jr., Loida Bulito, Maria Janelle, ngayon na rin kay Father Lou Dolor ng Archdiocese of Lipa, kay Janice, patay sa pangalan to, Janice Zwartheb Parilla, yan, nasa California. Happy birthday, Janice. Ngayon na rin kay Glybel Baroja, sa dati ko rin kasama seminaryo, si Roy Lat, sina Cynthia Ilagan, sa asawa ng mayor ng Alitagtag, si Joanne Brocal Pongos, kay Rex David Barcibal, Mary Claire Limpiada ng Goods, Bikini Man, ngayon na rin kay Father George Alban, at sa wedding anniversary ni Perry and Carlota Martinez. Sa inyong lahat, blessings for your birthday and anniversary and prayers galing sa amin ngayong araw na ito. And special prayer din po ang paghiling natin para sa panganak na maayos at maganda ni Denise Alban, na ngayon po mismo nanganganak. And special shoutout po kay Kuya Jan at Ate Lori Uy, na pagpapasalamat namin sa mga dinala na namang pampaganda ng kutis ni Bishop, hindi naman pampalusog ng tiyan ni Bishop, mga focaccia, mga prosciutto, sa dila pa lang masarap nang sabihin, di lalo na pag kinain. Thank you Ate Lori at Kuya Jan. Okay po, and special mention na rin po natin sa inyong lahat to always be cyber missionaries. Evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day. At huwag kalilimutan po, ito pong FB page natin ito po'y para sa Thought for the Day. Yung mga nagtatanong sa akin kung saan nagpunta ang misa ko. Ako ba'y nagmimisa pa araw-araw? Nagamisa pa po si Bishop, pero doon na po sa official page ng diocese. Minsan nalabas din dito sa TFTD para share sa inyo, pero nandun na po siya sa official page ng Roman Catholic Diocese of Buwak. Okay, tingnan nyo po yon. Meron po tayong page na sarili doon. And then, siyempre, ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. Okay po? Meron man yan o wala, hindi mahalaga yan. Ang higit na mas mahalaga, ang huwag kalilimutan ng lahat, always be blessed and be a blessing. Okay po.